Para mga kalikot, so ito meron na naman tayong tinetest drive Honda FD. So sinerbisan ko yung Montero ni Doktor kasi ayaw may shift yung cambio. Yung Montero nag-stop sa park. So meron akong video kung paano gawin yung dito sa channel ko kung meron kayong Montero nag-stop up ang shifting lever hindi mali sa park. So ito namang FD na to, ang problema nito kumakaldag kapag ka, nag-cambio tayo. So from park to reverse kaldag siya, o kaya pag dinala uli ng drive neutral to drive kaldag ulit, so ang lakas niyang kumaldag. Tapos kapag ka tumatakbo kumakaldag kada kapit palit ng cambio. So i-check natin, dadalhin ko lang sa shop para maitaas yung ramdam siya pag mag-shift ng cambio. So pinadala na sa akin yung sasakyan. Okay, mamaya update tayo kung ano ang problema. So ang issue kumakaldag kapag nagda-drive kapag ka nagre-reverse at kapag nagsi-shift ng cambio. Okay, so kung mapapansin nyo yun, nag-blink yung kanyang drive. So sasalpa ko natin na scanner, silipin natin kung ito yung dahilan ng kanyang shift shock. Okay, so tingnan natin. Kasi niya nagbi-blink siya, tapos pag ating tabi natin, tingnan natin kung marinig niyo. Lakas ng hugas sa sakyan. Pati manibela pa sa inyo gumagla. So ito yung ating nakitang fault, P0962. 80 clutch pressure control solenoid valve open or short. So malamang, kasi madami sasakyan sila, malamang sa malamang may nangagat dito ng daga. Check natin. Nangagat na ng daga. Yan, kung mapapansin nyo, puro bakas ng daga. Yan. May mga tayo pa ng daga. Yan. So malamang, meron tong tinamaan na wire dito. Ay? Yun. Nakikita na tayong yung kung mapapansin nyo yun, sa lalim na yun, meron ng mga pinag-apingataan niya. Yun yun. So kakalasin natin ito. Doon natin ligay sa kuwan? Tanggal box tayo. Tanggalin natin ito. Nag-tulak. Tanggal. So yun, tatanggalin natin yung disc dito, disc doon sa loob, tapos yung ito yung sa air cleaner. Ano, ilabas na natin, medyo masikip lang. Tawag nga pare. So yun yung mga pinagtutulan na ito. Yan. Wala na siyang wire. Yung kung mapapansin nyo, yung kanyang shift solenoid, wala nang wire. Nasa nang wire nyo? Natin. May Diyos ko yun. Hanapin natin kung saan pinutulay. Wala na. Sapol yung kapo talang galing magputol. Tapos ang wire natin to, ang mapapansin niya yan. Yan, pero natin. Ubus na ubus eh. Hingga. Hello pare, kailangan mo dyan.
niya yung sakit na patong. Facebook na siya. Since may fault, mag-clear tayo. Although wala na ito, clear pa rin natin. Default fault tayo. Okay. Clear natin. Wait lang. Start tayo. Start the engine. It's on. Okay. Switch off. Switch on. Red fault completed. Okay, red fault ulit tayo. No trouble code na tayo. So start with that. Okay, smooth na siya. Wala na yung atin doong blinking light. So ito, test drive na natin si Civic. Pero ngayon, yan, mapansin natin, okay, naging normal na lahat, wala na yung dagasa. Eh, takbo ko na lang kasi bigla itong kumakadyot sa takbo. Yung pag nagda-drive, pagka mag-shift, bigla uling kumakaldag tapos parang bumabalik ang kanyang cambio pababa pagka nasa third, nasa fourth third. So takbo natin. Biglang nagka-problema sa grahe. Kung wala tayong scanner, visuals, check natin kagaya nung nakita nyo kanina. Pagka may mga bakas ng taga yung ibabaw ng makina, so pwede nating visual check yung mga wiring kung wala siya nangat-ngat. Katulad kanina, yung pagsisilip lang natin, may napansin tayo yung mga pinagtalupan ng wire. Okay? So yun, sana makatulong.
mga owner ng FD, okay? So, please like and subscribe, guys. Thank you.